Naku, natatakot ako. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Alright mga kabisyo, we're back again. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 9:52 PM sa buong Kapuluan. Ikaw pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio mga kabisyo. At mga kabisyo, ito na nga po. Babasahin na natin ang mga thoughts, comments, violent reaction ng ating mga kabisyo na nakinig sa ating Rocky SPG Secret File ngayong gabi na to. Na dapat hahakin siya o iiskamin siya, siya naman ang nanghak sa mga scammer. Kaya wag mo nga daw bibiruin ang mga marurunong sa panghak dahil baka pag gumanti ito, talagang ubos ang lahat ng ari-arian mo. Galing niya dun, kabisyo Totoo yun ang galing niya dun. And parang ito yung katulad sa Cebu, di ba? Nangyari ito sa Cebu, kabisyo, na merong nang-i-scam tapos nahuli niya. Di ba? Ito na muna mga kabisyo, basahin na muna natin ang mga kabisyo natin dito nagbigay ng komento. Shoutout DJ Rocky and DJ Titan Jello. Relate din ako sa SPG nyo ngayon, idol. May tumawag din sa akin na nalo daw ako ng 1 milyon. Ang sabi ko lang sa kanya, pag na-claim, hati kami. Shoutout to Team Bulacan Overdrive. Lalo na kay Yorme Rodjun Gabatino at paring Alan Alvarez. Salamat. Sabi naman dito ng isang kabisyo natin, kung dito sa Pilipinas nangyari, baka nga makulong ka pa sa pagiging hacker. Pero kung sa ibang bansa, malaki ang pakinabang mo sa kanila. Tapos malaking sahod ang ibibigay nila sa'yo, lalo na sa Amerika. Trabaho mo sa mga cybersecurity tulad sa FBI. Kaya ginawa ni Jackstone kasi gawain ng isang white hat hacker kung ang black hat hacker ay tulad ng scammer na sinisira ang kung anumang data meron sa SOCMED accounts mo. Ang white hat hacker ay sila naman yung taga-kontra sa mga posibleng masamang mangyayari sa computer mo or cellphone. Galing. Ganun pala yun. Ang tawag daw pala is white hat hacker tsaka black hat hacker. Diba? Ang gagaling talaga ng mga kabisyo natin. Sabi naman dito ni Gab Pausing, yung ginawa ni sender sa scammer ay sabi ngayon ng isang Uno reverse card. Kala siguro ni scammer, madadali niya si sender, pero nope! Joke aside, wag po tayong mang scam. Wala po kayong play sa mundo. Sa Mars na lang. Joke! Shoutout DJ Jello. Sabi po yan ni Gab Pausing. Sabi naman dito ng isang kabisyo natin, relate ako sa SPG story. Grabe talaga yung mga scammer kung mahilig mang-hack kahit sino. Sa bank account or social media naman, ang kapal ng mukha nila sobra. Hirap naman basahin ng mga ano nyo. Ako naman ang biktima ng scammer ng online shopping sa ngayon. Malapit na Pasko, palagi mag-ingat, kaya especially na yung mga taong hindi nagche-check ng mga bank account nila. Ayan. Ingat po kayo palagi
Sana makarma yung mga taong gumagawa ng ganyan. God bless sa inyo. Thank you sa iyo, DJ Titan Jello. Yan po ang sabi ni Tin Rivera. Ayan. Yes, kailangan talaga maging tech savvy tayo eh. Pero ito nga mga kabisyo. Ako kabisyo na scam na rin ako sa mga online naman ako. Parang pandemic days ito kabisyo. Umorder ako sa isang online shopping. Bumili ako ng 2XL na shirt. Dito ang tuwa ako kabisyo kasi sobrang ganda talaga naman eh. Ang daming magagandang reviews doon eh. Diba tinitignan mo naman talaga yan yung reviews, kung anong itsura. So far naman magaganda naman talaga yung pinadala. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, parang isa ako sa mga malas na tao na nakatanggap na akala ko 2XL at oversized na damit yung ipapadala. Ang pinadala sa akin kabisyo ay crop top. Kitang-kita po yung puson ko. Sobrang lungkot ko kabisyo. Sa sobrang lungkot ko nga yun kabisyo, gumawa ako ng vlog doon. Pero hinide ko na lang din sa YouTube ko. Pero yun nga nakakalungkot lang kabisyo, di ba? Biruin mo, 2XL yung binili mo. 2XL. Oversized kabisyo. Ang dumating sa'yo, crop top. Nakalungkot lang. Pero, ganun pa man kabisyo, hindi na talaga natin maiiwasan eh. Diba? Lalo na yung mga bago-bago pa lang yung mga online shopping na yan. Ang daming scammer kabisyo. Pero ngayon naman, nababawasan na. Dahil nga, syempre, may mga pumoprotekta na rin sa mga scammer. Tinatanggal na po yung mga ganyan. Syempre, panira yan sa negosyo eh. Panira yan sa buhay. Ayan o, para akong si Winnie the Pooh, tama. Yun nga kabisyo, kumbaga ang scammer kasi talaga hindi natin maiiwasan yan. Lalo na yung mga text messages ngayon sa phone natin na nanalo ka ng 50,000 para maklaim mo to. I-click mo lang yung link. Nako, ingat ka po dyan kabisyo. O meron naman kabisyo, nanalo ka daw sa isang game show, bibigyan ka daw ng 20,000 pesos pero hindi na nag-exist yung game show na yon. 'Di ba? Matagal nang wala yung game show na yun kabisyo pero nanalo ka pa rin daw kay kuya. 'Di ba? Ang pinakaparaan kabisyo para hindi ka maloko. Dapat ka rin? Hindi ka basta-basta paniwalain o nagpapabulag sa mga offers sa'yo kabisyo. Kasi at the end of the day, ikaw lang din ang makukuwawa. Sayang lang din. 'Di ba? Sayang lang din yung pinaghirapan mo. Sayang lang din yung ipon mo kung mapupunta lang din sa mga kamay ng mga scammer na yan. Anyway, napakaganda ng ating rated SPG ngayon na Secret Files. At kung ikaw may kwento ka nakakaiba at kwento mo rin sa buhay mo kabisyo, maaari ka magpadala ng iyong Secret Files kay rakitera@gmail.com. Padala nyo lang po dyan para babasahin po ng ating Basa Princess na si Rakitera sa ating Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mga kabisyo, susunod na po ang ating programang Top Secret. At hindi lang po top secret ito dahil rated SPG Top Secret. Ang mapapakinggan nyo po mga kabisyo, kaya samahan nyo po ako sa ating programa hanggang alas 12 na madaling araw. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang po mga kabisyo, maaari ka na pong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Mga kabisyo, ang dugong awitin sa inyo by Sarah Geronimo. Forever's Not Enough. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.